Hello, we're live today. Sobrang alam mo. Hello, kumusta? Hello! Yung mga kaibigan ko. Hello, punta kami ng mag-ice cream. Oh. Oh. Sana! Teka lang. Oh. Wala, sinakpan mo ako. Nasaan ako dyan? Saan ako sa afternoon? Huwag ka lang mag... Ah, hello. Wala pang sakot. Wala ano lang, chill lang. Ay, hayaan mo na. Nakaka-stress naman yan. Hello. Hello, kumusta? Tinapay ko. Ha? Kita ko kanina. Hi Mitch, hi sexy. We're live. Mag-hi ka baka yan ang hello po. It's Sunday ngayon. Kakain kami ng ice cream with my friends. At si Mitch, ang sexy na single. Tingin ka kami sexy. Dapat dito. Kami nakatago yan. Hindi, ano na lang kayo, open mo yan. Yan yung mga iba namin kaibigan, sila. Samahan kami at mag-ice cream. Ice cream tayo. Madalian lang na ice cream. Full. Full! Hatak. Minsan yung full pa, pati yung mga alaga ko minsan ay full. Pero ano, Kagaya ng small na big. Tapos short at saka yeah. kami misinterpret Different natin yung mga ano. Hindi natin alam paano gamitin. Minsan, lahat nasa sabi sa small. Small, do you want big? No. Try this out. Ano lang tayo? Kala ko McDo. Ayun, McDo. Ito kami sa McDonald's. Oh, picture. Oh, picture. Yan, kain kami ng ice cream with my friends yan. Ay, kain tayo ng ice cream. Ito si Miss. Arena. Ah. Sabarina. Hello, New York. from Korea. Ikaw from Isabela. Maganda tayo. Okay siya. Dito na lang tayo. Saan tayo? Para mas mabilis. Hindi, nag-order na yata sila. Huh? Walang takipeta? Kaya, thank you. Ano ba kainin natin? Hinto lang ako. Take cash. Cash, yan. Ay, kasi octopus ang gagamitin niya. Octopus. Cancel mo. Yes. Ay, nako. Sabi niya, octopus. Oh. Pwede na pala. Oy, naka-live kayo ha. Oy, naka-live kayo. Baka di nyo alam mag-ano ha, order. Oh, social tayo. Oh, cash na naman daw. Dessert. Yan o, dessert. Ayun. Ay, wala mo ng ice cream. Walang ice cream yan o, dessert. Silipin mo yan? Yan. Ay, wala. Calcium. Yan. Baka ano lang, dun lang talaga. Sa ano lang talaga. Wala din dito yung to. Phone. Wala. Sa counter lang ata.
Cone lang ang kaya namin. Ano masasabi mo? Mag-ice cream tayo, te. Chalap-chalap, wala na yung diet mo? Wala na po. Wala na kaming diet. Available na po. Diet mo? Wala na po. Wala na kaming diet. Available na po. Single yan. Lapang na daw. Lapang na kung lapang. Ngayong araw lang. Aray. Cooking Sunday. Hello. Mag-ice cream kami. Ay, wala talaga. Walang ice cream dito. Not available here. Sa City 1 kami. Kasama kami kay ano. Ayaw mo na lumayo. Ayaw mo nang lumayo. Halika na, ngayon lang naman tayo. Naman ni ito na. Wala dito sa ano. Sige, sige. Share mo na. Una na kami. Ihilaw muna sila. Hindi, pwede naman may dito. Oo, ang mahal naman yan. Walang ice cream dito sa ano, itong part sa Yuchoy na McDonald's na ice cream. Kaya doon kami sa City 1. Tingin tayo. Wala daw tayong budget. Ang gaganda oh. Para sa mga bagets pa din. Lakad-lakad din pag may time. Oh, hala. Nakalive pa rin tayo ha. Yan o. Ang ganda ng buhok. Parang Amerikana no? Ay, Amerikana. Amerikanang hilaw. Ay, Amerikana. Amerikana. Ay, Amerikana oh. Hey, hey naman Amerikana. Hey, what's up? Ikaw naman Koreana. Anong masaya? Oh. May iba ito naman Africa. Oh. Mga kaibigan ko. Ay, sorry. Sinabunutan na kita. Ano? Hindi. Amerikana sabi ko sa kay Miss. Ay, siya naman Koreana siya naman. Africa. Ay. Pinatawaran naman kayo eh. Akala ko sabihin niya Isabela. Napinakan. Kang kontra ka. West American. Ayan. Ikaw naman ate, taga saan? Hindi ko alam. Taga Bulacan lang ako. Ang init. Oh, super hot water. Ay, mas mainit sa amin. Malapit. Nakaka-cover ko lang. Kaya nga. Hindi talaga. Ganito dapat. Ganito. Mga yan. Dalawa kulay. Yan. Ako ano lang. Ito lang sa amin, itim. Mag-video-video. Okay lang. Pangpatanggal ng oras. Pagpalik ko sa church, magkukubat na ako. Huwag lang kayo magsalita ng bad words ah. Pag lang yun, mag-good girl naman kami. Tara na! Pero siya ang mali kasi naka-green light na. Naka-green light na. Tayo na? Tayo na, sorry ah. Kahit red. Okay lang, pag ano lang to. Paglalakad kami, punta ng sa kabilang McDonald's sa may City 1. Samahan nyo ko.
Nagsasalita ako ngayon habang naglalakad. Problema mo. Baka yung asawa niya. Ay, kasama na ngayon. Ay, tara. Ako bibiyari. Kasi hindi ko alam na February ang matapos. Ba naman na ngayon? Diba, alis ko na naman. Kailangan bago pa October 9, naka-ano na ako. Nakapabaks na ako niyan. Sa October naman ngayon, di ba? Oo. Wala ka namang bayaran, di ba? Baga hindi na ako grabe naman. Ang sarap magpabili ng ano sa Dubai. Ano mo ba yung Arnel ng kapatid ko na tig 9 kilos? Ang mura-mura lang. Magkano yun? Oh, talaga ano doon? Kaya nga yung anak ko magpapabak sa kaya lang, Ang dami niyang nakatambak sa bahay ko, tapos malalaking box na lang. Ate, ang sweet ng boyfriend ng anak mo. oo nga eh. Ay, naku. Worried na ako eh. Magkakapandugang na. Ay, doon talaga pupunta lahat ng mga anak natin na dalaga. Pag ano na. Pag, Ako naman sabi ko magtapos lang kayo, nakahanda naman ako eh. oh, sabi ko nga din sa anak ko Basta magtapos. magtapos lang, Oo, kasi yun para sa lang. inyo din yan eh. Mm. Hindi ko naman kayo pipigilan. Hindi na malayo yung tawag sa akin, hi mom. Ay, hi mom na. Ay. Hi mom. Sasabihin ko sana, hi son. Saan ka galing at naging mom mo ako? Soon, oh. Ay, magkakamanugang na ako. Oh. Oo nga, ma'am na ang tawag na dun eh. Ewan ko. Yun na yata yun. Kasi ang sweet nga. Ang sweet nga yung ano. Wala na, te. Binantay na, bantay Oo. sarado na. Magkakabuganan yan. Ay, ate. Nagiging Lola Josephine. Ay. Lola na si ate. Ayoko tawagin Lola, gusto ko mom lang. Ay. Mama Lola. Huwag na mom lang. Sa mama ko naman, tawag kay anak ko mami. Sabi niya ako yung bunso nyo. Sabi ba naman niya? Sabi naman ng kapatid ko, anong bunso? Akong bunso. Hindi ikaw bunso. Sabi naman ng kapatid ko. Lumayo talaga sa malayo, mag-ice cream lang. Ibang epekto ng Ano masasabi mo? Hi. Single to? ready to find. Single to? Hindi mo kasi makita yung kagandaan pero mata pa lang yung ano pa lang Yung nagsasalita rin single yan lalo, certified. Hindi. Ay, ang init. Ang tagal lang ng ano. Kahit walang ano. Ano na kaya yung mga nakasuot pa ng ganyan? Ang short? Ay naku talaga. Ano kaya ang Ano hindi may mga ano sila yung mga pasensya na yung mga damit nila may ano pang summer at saka pang ano yung ano ng tela nila. balot na balot pa sila? Ay, Sanay, yung nga na halos ganito na nga. sanay na sila. Big, umaw na ako. Sigurado na yun. Pauhaw. Kakain kami ng ice cream. Napalayo pa. Break sa ice cream. Wala pa akong sahod sa YouTube. Wala pa akong pin. Kala ko ba ano na? Wala pa? Wala pa. Hindi pa nila pinadala. Pero may message na yung YouTube na ano, may na isesend na nila. Hopefully. 2 weeks to 1 week daw. More likes, more subscribe.
Kaya, Para sa future. kaya, hintay-hintay lang kung ang darating. Salamat! Salamat, YouTube! Medyo na busy ako busy lang ako past few weeks kasi namatayan kami yung Oh, to uncle say ko. hello. Ba't nagsasulok ka, madam? Hello, ba't ka? Ang kami kape. Ay, ag ice cream. May ka? Ice cream. Ha? Ba't nagsasulok ka? Oh. Kaya. Nakain niya, lalo. Hello, Wela po. Hello, Wela po. Lang, nakita ko kayo, hindi ko kayo nakita. Ayaw! Nalilitan siya masyado. Nalilitan ka ba? Ay, sorry, te. Cute lang kami. Oo, cute size lang. Wow, DJ may pancake. Waffle cake. Nakaganyan ko pa rin. Oo. Sino nanonood? Wala. Meron man. Meron yan. Minsan din hindi nag-a-appear. Yan mo lang pang tanggal pang ano lang ng oras. Yung mga iba nga walang ginagawa, nakatutok lang. Eh tayo naglalakad tayo. Yan mo lang. Yan ang masarap yung ano, pero matamis yan, super tamis yan. Eto pero super tamis yan, na-try ko na. Super tamis nung nakaraan. Ano ba? Ba't saan na sila pupunta? Ah? Anak mo, ay, lagi ako. Doon daw, oh. Teka lang. Saan siya? Saan mo May white na Ay, nag-ano siya, te? 16 years old lang yan. 16? Oo. Ano na siya, te? Mag-ano siya? Manager? Part-time. Kaya may chili akong laging dala. Oy, naka-live ka. Ay, naka-live. Nandito yung alaga ng ate namin, isa. Part-time siya. 16 years old. O, pagkita ka. Matangkat man siya nakamasila. O, tayo na, doon na tayo mag-order to, no. Magpagkita ka na sa'yo. Ay, doon ka na. Hello. Ayoko. Hindi, ano naman magugulat ka. Ano na, mag-hello ka. Tignan natin. Ano sabi niya? Ano sabi niya? Tumawa siya. Uy, sa labas tayo dun, oh. Nag-order na dun, oh. Maganda yung bata. Ay. Oy, lahat na kukuryana kayo. Pati yan, o kukuryana na anyong-anyong. Ate, anong order dyan? Ayan, o. Ato. Kayo. Ito, ito lang tayo sa Yan lang. Ala, dito naman tayo. Sige, sa baso. Sa baso pala ba sa Dito, turo ka sa Sabi ko para kumakain ng pistahan sa kachan ko. Ate, ano sa akin? Kita ko dyan sa hangsing. Anong bibili niyo? Dagdagan ko. Ano, saan kayo? Saan gusto mo? Ate, malimit. Magkano ganyan? Tignan muna natin sila. Hindi. Anong order nyo kayo? Eh, paano ka order? Kakain ka na eh. Matutunaw na. $6 lang pa. Ay, doon na. Ate Lodi, baso na lang. Baso na lang. Oh, $2 Ako na magdagdag 6. Magkano? 8, 16, 24. Ako gusto ko strawberry. May octopus kayo. Ayaw niya pag mga 100. Ayaw niya. 8, 16, 24, 25, 50. 25, 50.
850 ito, Bin. This is Bin. 850 nga. O kaya nga, 2550 pag tatlo. Oh. Pero strawberry sa akin, ate. Ayoko na. Na-try ko yan. Ang tamis-tamis. Matamis yan. Strawberry sa akin. Sama mo rin ako. Ay, ako na lang. Sino siya? Ewan ko sa kanya siya. Mamaya na hintayin mo lang. Ah? Yan, mag-ano kami sa... Oh, ayun na. Ay, kanino to? Ba't iniiwan nyo? Ano yan sa'yo, be? Wow. Super matamis. Nagagalit si Lula. Ate, ano yun mo? Hindi. Strawberry sa akin. Strawberry, ah. This one. One. No. Ayun. No strawberry. Strawberry. Oh, ganun na. Same. Chocolate. Ah, that one na. Same, same, same. Solid this? Yeah. Okay, okay. 3. Three. She orders. Order. Ba't wala Ito. yung strawberry nila sa chocolate? Ah, nakabayad na siya. Ano lang, walang choice. Wala lang na lang yan lang. Oh. Walang strawberry din. Wala nang iba. Yan lang yung available nila. Available. Kung lang. Ate daw, tatlong. Pag hipon, magkano? Six. Ito, 850. Eh, dito na lang. Doon ka na sa lalagyan. Sobrang init. Matutunog agad. Dito sa service. Doon ka sa 850. Oo. Ate, kunin mo na ha. Bakit yan na niya ako? Dahil sila pa rin. Ano, masarap ba? Promote mo. May Oreo siya. Wala akong masabi sa sarap. Ito si Ma'am Severina. Wow. Shout out mo. Ang YouTube mo. Dali na. Pasubscribe naman po sa Rina Swerte. Para kayo'y swertihin. Kaya ninuts. Ay. Saan na si ate? Hi, thank you. 17. Ate, hawakan mo pala. Saan tayo upo? Di tayo kasi lahat dito. Try. Ano, masasabi mo dyan kayo na? Kaya ate. Kaman ako. Dalawa sa akin kasi tayo na ka. Hindi kay ate Lode. Wala na yung diet niya pag yung upo ng Sugar, lasa sugar lang. Lasa sugar lang, promise. Oo, usot na. Ate. Ate, halika na. Kain tayo ng ice cream. Ano ba to? Ano? Bubble brown sugar bubble milk sundae. Brown sugar lang Brown pala. sugar lang pala. With Nothing special. Bubble milk tea sundae. Yung bubble po sa gulang. Hindi ko kumakain na rin ng Kumakain na rin ng itinagod mo. Kain tayo ng ice cream. Lang sa loob pala. May kasunod ko niya. Yung bago labas mo. Ano sasabi mo lang? Ano masasabi mo sa ice cream sa Sunday? Madam. Ito ay special sa kanila. Pero sa akin ito, sa gulang. Brown Ay, naman. plain ice cream ng vanilla. And then, Lagyan lang siya ng asukal. With sugar? kaya wala na yung diet nito. Nag-diet to kaya lang wala na pasama na yung diet niya. Eh ako hindi na ako nag-diet.
Dessert eh. Sa loob yung ano, strawberry. Ang sarap ka pag ang init. Pero kakain ka nito. Choice ko. Kain ka malamig. Mas masarap kainin ka. Oo, sa pag magmainit. Pag mainit. Oo. Pag doon ka sa loob, hindi malasa. Hindi mo siya mapipil na kumain ng ice cream pag hindi ka ano. Hindi ka Kaya, nasa. oo. Kailangan kakain ka nito mo sa England Oo, ka. sa England. O, kita sa England. Kita sa England. Para feel na feel. Yum. Sige na, kainin mo na. Wala na. Hindi namin Ate Ludi, kasi maligo lang. Hindi namin may we're in Africa. Nasa Africa tayo. kasi malamig doon dito mainit. Pero dito, Ay, punta sila ng Korea. Punta sila ng Korea. Ulog tayo, dali lang. Dali lang. tama ko si dito nga sila dito sila naglabas ng ibang flavor. Hindi mabigyan bago nila. Punta tayo sa loob. Hindi mainit. Kuha na doon. Ano masasabi mo dyan sa brown sugar? Mo sugar. Pares ba? Sugar talaga. Ano masasabi mo sa brown sugar bubble tea? Masarap. Brown sugar Bago lang. siya, oh. Bago siyang ice Kailangan cream na ice sugars. Kasi marami Wait, sugars. akin po'y tubig na. Haggard Anong ko nangyari? mainit. Anong nangyari? Milk tea na milk tea. Mainit sa Pilipinas. Um, Sarap. Idiyan ka muna. Ikaw muna magsalita, te. Yan na. Tapos na kami natin yung mamali. Kain tayo. Para kami nakaisip na ano. Ito ang Isip mag-ice cream. Para mga bata sunuran doon sa... Meron na sa Pinas ay ganito, ate? Wala na ba? Hindi ko alam. na yan. Kasi hindi na nagpupunta na lagbas ang anak Kasi ko. minsan kahit mga... Gunta-gunta nila yan. Meron din. Hindi kahit kasi mga McDo sila, iba-iba din ang Iba-iba mga yung ano nila. natin. Tingnan ko dito, McDo, pero wala silang rice. May chicken sila, pero walang rice. Wala rin silang ano ba yung tawag yun? Yung sauce ba? Gravy? Ang Pinas sa atin, ang McDo sa Pinas ay may gravy. Oo. Walang kanin dito, di ba, te? Oo. Kaya, siguro wala, iba-iba din ang ano yun. Alam mo, ang Pilipinas, hindi mauunahan sa ganitong Mga flavor. Kasi ang Pilipinas. Mahilig sa sweets. Oh, kaya Tsaka, number one na pag may bago na ay kami na. Ang babae na, kita na yung kanyang kulukot. Saan yun? Doon sa dulo. Ano ba yan? Kita na. Kaya nga, sabi sa inyo, kita na yung ano niya. Yan mo na. Ano mo, sabihin mo. Yan, yun naman. Wala namang balil. May space doon sa loob, tara. Masok daw kami kasi may init. Let's go. Teka lang. Ayun na. Ay, saan yan? Sa labas. Pasok na sa loob. Mainit daw. Kaya nga nasa labas. Ayaw na. Ayaw na. Social kami. Dito daw kami. Pinapasok mo sana, kawawa naman. Ayaw na niya. Salamat. Basta nandito ako. Sorry na lang pag muwi ako ng Pilipinas. Bukbang ng ice cream. Hindi ako narinig sa niya sama. Ate, Pag uwi ka ng Pilipinas, wala na kayo. Hindi ako narinig sa sinabi ko kanina. oo. Paano kumain yung virgin? Oh, yan. Paano kumain yung ano na? Yung na ano na, yung may asawa na. Ay, may asawa na?
May marami ng anak. Marami ng anak. Alis tayo. Tatlo din anak mo. Siya isa lang. Hindi. Dalawa. Apat kay ate. Yun, dalaga pa yun. Ito dalaga din. Oh, paano kumain ng dalaga? October, dalawa. Ano ito kumain ng dalagang Pinay? Dali na. Dalagang Pilipina. Pwede na yan. Gano'n lang bago sa bahay, sir. Ayaw na rin na. Hindi na rin na. Ang siya tayo man, mainit. Kusot. Ate, oh. Nakalutok kayo, ah. Mukbang ng ice cream. Tagal din kami ng ice cream. Ayan na yung muna. Pag-isipan natin lahat yung ice cream, dapat makabit. Bakit wala pang nasa cycle? Sino? Ngayon? Meron. 2:30. Ang tagal pa si Shane sa akin. 2 weeks. Dali lang yan. Next week, last Sunday na. First week ng September, alas na sa alaga. Punta na ng UK? Ate, pag pumunta ka ng mga UK, pag may ano, yung mga kaibigan nga, pwede kang pa-sponsorship. Invitation letter. Oo, kaya na si amo. Hindi si amo. Yung ba mga kaibigan ka mag-anak mo? Pwede siguro. Ang jowa mo naman, ano naman yung visa na yun, kasi fiancé ko sa ilan. Hindi invitation letter. Ganon? Oo. Malay ko, dahil di ko pa naranasan. Wala ka natin. Malulunok ko pa sa'yo yung sakwa eh. Buti hindi ko nalunok. Hindi, may mga amo kasi na ano talaga, gusto nila may visa ka bago ka umakyat. May mga abon mo. Oo, ganon yun. Ganon yun. Ayaw nilang magkita. Kaya sa akin noon, nung sabi niya, susunduin namin yun. Gusto ko na. Eh, saan niya? Matunawon, kanilmong. Minumin mo at ano mo na. Parang hanggang naman balik namin sa church, meron ka pa niyan. Siya ang huling na kumakain. Ako hindi. Hindi ko talaga madali yung mga ito yung manamit ko siya. Oo. So, naimas kaya. Ako na unang nakatapos, oh. Alam nila yung magaling kumain ng ice cream. Kasi iba, di ba share ako sa bata? Kasi siya natutulog lang siya sa living room. Sabi bata, yung bata? Oo. Lalo pala babae. Lalo mag-ama lang kasi. Yung kama. Siya nang magiging bagong asawa. Si Michelle ng asawa. Lamit, lagot ka. Mento. Pogi ba? Kamukha ni Cesar Mata. O, matsunado ba? May pagkumitad yan mo. Ano yan? Sabi ko daw is delikado. Yes. Sir! Nakakailang kaya ng ganun? Oo, lalo may nararamdaman ka. Paano mo sabihin sa kanya, sir, dinidisciplinaria ako. I cannot work, sorry. Pasawa. Oo, kasi dalawa lang kayo sa bahay, tapos yung bata.
street walk yan. Okay lang magsabi sa babae, pero sa pag sa lalaki ganyan, nakakaano. Yung nga na, ano, paano ko sila. Lagi ka ginapatubo. First time niya kumuha, first time niya ako. Tapos yung interview nga lang namin, natitend siya sa akin mag-interview. Aircon ng bahay niya, ganun siya. Anything you can ask. Pero pamuwi ko lang. Lagot kami. Anything you can ask, you can ask. Ganun siya lang. Nainit to. Natitend. Gandang-ganda mo kasi ate. Kaya naman, sino ba? Ay, Hindi niya nga ako pinaupo, nakatayo ako. Sabi ko, can I sit? Oh, sorry. Sa talong-talong. ay, ganda mo kasi. Kaya na ano sa'yo. Lagot. Lagot ka, dalawa lang kayo sa bahay. Tapos namin po yung babae, yung asawa dito. Mula ulo hanggang pa ang tingin sa akin eh. Palalim. Pero nung nahuhuli ko siya, sabi niya, gusto ko sasabihin. Sorry ka, sabi ko. Past and future. Buti kami yung bata, yung sa tatay, hindi sa nanay. Past and present. Pero wala po siya, kasi may din. Okay lang. Yan ang Koreana. O, kumakain yung Koreana. Ito naman, America. Ito naman. Ano yan? Ito naman. Ay. Ito naman, Africa daw. Akala ko sabihin niya, Isabela. Malapit Nigeria. Saan na sila doon? Talis na. Pero pagkakabis nga. Hindi naman, tama lang. Mamaya, uubo na yan. Una naman kaming kumain, nag-order. Malamig dito eh. Nauna naman kaming nag-order sa inyo. Ako, gusto mo sa akin yan? Oo. Kaya nga brown sugar. Parang muscabado. Ay, ate. Parang kayo kumakain ng muscabado. Tapos sa 10 minutes kanina. Yung sa 500. Kasama ko sa building. Hello, Marjoy. Parang may kami kahalog siya. Oh, kilala mo. Hindi, parang yung mukha lang, parang familiar na, hindi ko alam baka na. Yung sinan ko sa Sunday. Ah. Hindi, di ba kumantin? Bakit? Kumantin ba? Hindi ah. Hindi ako kumantin. Kolong-tong. Walang kumantin sa atin ba? Ano man, sa may unahan lolo. Sa ano na yun, saan na siya? Saan ka na ba? Saan ka ngayon? Saan ka na ngayon na ano? Coaching school. Saan yun? Hindi ko alam yun. Malapit sa ano, Bungkong. Hindi ako matigas din kasi Bicol ako eh. Si ano? Si Marisa lang matigas. Hi! Hindi naman nanonood si Marisa. Si Marisa matigas. Oh. YouTube yun, hindi naman yan sa akin. Hindi naman niya napapanood lahat kasi ano to. Hindi makahinga? Tapos pala yung tulog. Diba? Ay, magaling ka tulog. Ang mahiga ako, tulog yan. Di ba ganun ka? Di ba naghihilig ako sa'yo? Talaga. Ay, sunod magkatabi tayo. Tapos nagpag-ibig ka. Naghihilig ka ako din, naghihilig din ako daw. Hindi ako minsan kinakapos ako ng hininga. Oo, yun yan. Dapat, Ano kasi? Tayo. Hindi ko pa ito nakapacheck up kung ano to eh. may pa-check up mo. Oo, pag check in ako lang, doon ako sa school ng alaga ko. Tawag na ng ambulansya. Hello. Kaya na ano, May tendency na nagpupulap kasi yung pinsan ko rin kinamatay niya goiter, bigla siya nagpupulap. Kasi nakakatakot kasi sa pag sa loob siya.
Sa Lopata, Pag sa loob, nakakatakot. ilang taon ka na ba? Pagkalad mo, 37. Hindi. 38 ako. 39 ako sa December. Pagod. Lapit na rin mag-40s. Hayaan mo na, di 40s. Sabi nila, 40s life begins. Hayaan mo na. 40s life begins. Ako hindi ko feel na 40s na ako. Anong feel mo? 20? Feeling bata. Eh, maliit ka lang naman kasi. O, tignan mo naman parang baby, bata. Oo, hindi ko talaga feel na 40 lang. Totoo lang, minsan parang hindi na 40 ako mag-isip. Oy, muskabado yan, kaya asukal yan talaga. Ang dami viewers mo yan? Wala. Hindi, ano lang pang ulan ng oras lang to. Tara na, 2:30 na. Parang ayaw nilang Teka lang. ayaw nilang Sama ka sa church, babe. sama mo na lang siya para magpahinga doon. Ayan na. Bakit pinis-contract ba siya? Hindi ka naman Pero ilang araw ka disan? wala siyang hindi siya swerte. Hindi siya binigyan? Kasi swerte lang talaga sa amo. Depende sa amo. Pero kung hahabulin niya, meron siyang habol doon. Oo. Bakit hindi ka na nag-ring yun? Dapat nauwi ako. Inunahan niya ako. Uwi na sana ako. Kahit sana hindi pa niya na September. Uwi na lang talaga. Ngayon, pinauwi naman ako. Nababa niya ako ng mahalo. Talaga? August. Kaya sabi ko, mag-apply na lang ako. Dahil hindi pa man din nakaalis yung asawa ko. Alanganin yung ano mo kasi uwi. Kaya sabi ko, huwag na lang. Kaya baka magugulo na anak ko. Pili lang. Tapos yung asawa ko, hindi pa rin sigurado. Wala kang trabaho. Sabi ko, pag nakaalis sa kanan, Ilang years siya din sa amo niya, te? 6 years? Walang binila ng LS? Pero sabi niya, hindi ko lang kaya, baka na sila, magbigay sila, tapos meron naman akong binibigyan na ano. Pero magbibigay, sabi niya, pag matapos ko, umuwi daw ako. Sabi ni Sir, binigyan ka ng ano ni ma'am mo. Sabi niya, pero salamat. Pag binigay ako ng date, perahin nyo na lang. Di ba, te? Ay, yung side ng lalaki. Sawang mo. Alam nila ko rin peace of mind dun kasi sa Maynila ba? Yung mga anak ko ay. Ang hirap ibang sa kanila ng Maynila, lalo na pandemic. okay nga naman, boarding house lang sila. Tapos, ngayong September, nagsisimula yun. Yung basaw. Nasa Manila pa siya. Yan, eh, di ba pa na yung trabaho? Hindi man. Kaya na, pag ang tao magyaman, magkamanunggal. Tama ka. Depende ha. Mga iba, mga iba. Hindi lahat ha. Mga iba, mga Huwag iba. lakatin, huwag lakatin. Kasi nga, ngayong August 30 na klase sila. Dito pala sa Pilipinas, nagbabago na. Kakatapos lang ko na pinastos ka. Pinastos ko lahat. Tapos, hanggang September pa yung Kasal ka ba doon? Ay, habang ka naman. hindi, papatulog ko nga niya ako eh. Ay, Gusto niya, ayaw niya ibigay. Hiningi ko na. Siya pa magpapatulpo eh. Baliktad. Ano kaya kung magpapatulpo din ako? O, sunod yan si Tolpo. Ano ate, ano kaya magpapatulpo din ako? Abulin ko. Patulpo ka, hingin mo. Pero nakakaya, mababas ka rin kahit ikaw yung ikaw yung abrigabyado, di ba te? Hindi naman lahat ng tao mag-atlis mo. Sa may bagnayin ka lang bagnayin Hindi mo. ko na sasabihin kung bakit ako kung ano yung buhay ko. Sabihin ba sa'yo na, Naghahabol ka. dapat niya, ito magpatulpo ka, no? Ay, Sonya, siya ka nagpatulpo, may mayat kaya yan. Kasi magpatulpo, di ba? Diba naman ko ng Sonya, nagpatulpo ah? Kasi niloko na buhay. Ay, patay. Buhay pala. bayaan mo, malapit ang mamatay yun. Bawal mag-ano tayo, magsabi ng Hello. gano'n. Huwag tayo mag-request ng gano'n. Mag-wish.
Sinisiris sila ng teacher at saka sa September may high school na yung isa, full day na sa school. Wala nang mag-ano. Pati naman, pumapadala naman yata yung asawa ko. Yan ang sinasabi. Asawa kang ano dapat patuwang mo, pero pagka ganyan. Sigaw talaga kayo. Kaya tama na lang ganito ako. Bakit? Ayaw mo talaga magkasawa? Sigaw na. Mag-aasawa nga ako kung ganyan din naman ang lalaki. Hindi naman lahat ng mga lalaki ganyan Oo, po. alam ko, hindi nga. Oh, maano ka dyan. Dapat hindi lahat ng lalaki ay ganon. Hindi naman nga lahat na lalaki ganyan. Kasi I mean ba, mahirap nang kumuha ngayon parehas ni Mix Molino. Ay. Ay, shout out Mix Bali. Sana lahat na ganun para si Mahal. Nasa kanya lang ang lahat. Ay, in love ako. Ito naman oh, yung single. Oh. Mag-hi ka nga, Miss Single. Ano, wala na akong may share kasi time will come. Ito, tapo na to. Ano na, Chawla? Chawla. Ayun na, di kayo pa. Tayo na. Ayan nyo. Sige na, mauna na kayo. Labas na kami. Kung hindi na tayo nagpaalam dun. Let's go! Dayon. Hintayin ko yung tubig. Ah, sige. Tapos na kami nag-ice cream. Hindi na siguro sila mag-church. Ay mag. Ha? Saan sila pupunta? Sa Philippine product? Hindi na ako Balik ako. Nagsubli ako. Handa sa awang balak na nga agkas sa digito. Handa ka sa church? Daka mo, ada pa lang pangtanggal ti oras. Baking kita, every month ka magsasahod doon. Ako nga, ko. Hanak ko nga nag-upload. Apay. 1 month an. Apay namin. Ay, stress ka dito. Ano ka na makipag-BBLS? Unay-una yun, nag-stop na kayo. Stay sa kanya ka go. Apay mo. Hindi, saan po? Apay mo. Ay, nakalit ka guys. Unag na. Aurora kla DJ kastakon, pin ko, okay lang. No kwanto, no mekatis muna. Ato, tisa una. DJ YouTube niya. Deko, Madamdaman to. Awan nag-message dan, isend da kanon. Ala, thank you kunak mo ta. Mahanak una yung active nga tayo makipag di pa madam na yun nag-subscriber ko ta. Ate siya po. Mahalag ko. Pagla-live na kang ka na, nagluto-luto. Dito pang halak ti oras ko. Uri ako nagbuya. Ika naman ni Lolo ti 1 hour, 2 hours na dumo. Agluto ak ti talo nga dish. TJ ko, Balay. FB page mo. Ati ko, di page ko na dumapay mo no at the time ko. Kuna pa ni among ko nga the YouTube ko. Mano ba tikwa, FB. Mano nga hours. Tsaka mo, tsaka may nag-check Basta basta ma-monetize ka din doon eh. at ado pa ti views ko jay page Ado. ko. Siyempre, nakakunti Facebook di ay. YouTube, ban man natin YouTube diyan tayo. Facebook. Isungod Ado. amo kada din in-post ko nga natay pork dobok. Jay YouTube ko mano lang mga among pa 20. Jay Facebook ko naka 50 ako. Uy, nadado ti Facebook. Sure ko na dapat i-try mo tang ko na dangal ko sige i-try ko. Is mo among dekwa, kadwak nga ako. Ay ada ba ka di page ko nga mingkot di main account ko naka-private dapat i-public ko. Min account? Uwan kasi ag-connect da ko. Ang Nada- kunang mo. Ang kunto pa yun na inasasikaso ko na
Pag amin, dahil cellphone ko lang, editak. Nakasto di mata, di susurat na babasit. Basit pa yung dito cellphone ko. Lumata ka laptop mo na. Ang laptop mo. Eh, sumunod may met mo laptop, nakakasta na di mata. Dati pag editak ni hello ni Ma'am Severina. Hi! YouTuber din po. Shout out sa nanonood dyan. Meron isa, dalawa. Yung lahat itong Aurora. Isuha ko deta. Ati pag editak ni. Mapagdipende may isang old nga phone kukot ni. 5,000 pa pinagkuha ko dyan, yung babasit surat na. Ati may sa cellphone ko. Kaya ba't nga cellphone ko? Awan dati ba't may kabila ko. Pati nagpunsamot doon. Ito yung itil old ko. Kut na pulod. Magbadi pa yung agkastan. Ito yung ano phone connect ko. Pati siya. Eh, masagot akong Tumatang ka kanina. Ati mo nagsahod ka lang. Magsahod mo. Represent sa 1.8. 1.8. Hong Kong? Oo. Manipisod. Tap na deta. Iwan. 11, larma pa niya 12. Ay, yeah. Tsaka mo kinyak talaan mo uni nga nag-ano na, tilang pag-alakit live ko, live. Dahil cooking ko. Manugulan ti sumsumot ng buya. Hindi ko ha, di ba nagkuwaga ngayon man yung PDP, nagpagin sa ibo. Ah, di jay, awan Hindi anak. tinakalaak, paano tinagpatayag. At least king ka. Awan. At ilang friend ko ni. Tinulungan da pre, may siyang kadwak isin natin, nagpatam. Nagkuha iso na, nakakuha iso ng adsao. Kat isda ka, tinulungan. Adati kwa na, di ba, jay parulita. Oo. Adati guess ngayon ano na pinahin nyo, nagpalaro kami pinahin niya, tapos delas. Budak ko tinaalam Delas, tapos nagpakuha kami teroleta, nagparolita kami. Gumastos ako di Jetty, ano Jay, 500 sa, 500 ng kung dollar, kasi pwede pinag-price ba? Ayun. Pinag-price di price. Ngam, nag-subli pa yung dubli. At least. Siyempre, ada mo tinagpatay. Tapos, day, nagpatay. Ikon day channel dapat no, ada mo kumapat. Oh. Ay, handa pa nga tumalaw daso da? Thank you so much. Ay, Thank you so much. May pagkuyok ka na. Jay, ak na nakaala. At least king ka, tao ko ni, awam pa. Okay lang ko na, di lang live naklatan na live nak di page na duma. Kung na pa iniamo ko, you do live. Ida bisita mi. Kung ag live ka, imbag ko man no so da mangigam cellphone Pati ko. day, amo ko na day. You teach them how to cook this. Kung na pa iniamo ko, i-video na ta i-post mo kung na pa iniamo dumang nagadubi obrak kat apa o man imbag ko man so da mangigam. Tapos day, nakalikom ko lang tatak 400 plus. Niya na nainayon na ng 400 plus. Hong Kong. Sa mumala din 800. Iya, 800 Hong Kong. Ayun. So, naka-stock. At least kaya nga at ako pa ikaw, wala pang kahit wala pa yung pin ko, papadala pa daw. Padalan yan. Ag 1 year na tumupay lang mo tuno ka sa September. Basta, pag nasa Pinas na, mag-full time ka. Ay mabalin mo to nga ikasa nangalaam Hanseng bang Oo, haan. ana China Bank. China Bank. ayya. Nag-ano lang sila ng video. Hindi dapat daw Hong Kong Bank. Hanseng Bank ti pang anak ton, Hanseng dadayang ko. Pero marigatan tan tumanang nga gitransfer sa Pinas. Siyempre nagawit ta Pinas ka transfer ta. Kana nga ko Back to dakta. zero manan. Back to zero take ko. Nakakama. Han ka di ba bali nga Metro Bank? International naman 'yun. Yung ano Yung Metro Bank. Aday Di ba natin in-address na dito eh. One. Kad nagawit tama ng Pinas, agwa ka tama ng tapno, ito dan tama ng tipin. Kasi Kapanan nyo man ang misbo. Ay, dito mo tayo oh. Misbo ka siya. Dito iti. ano yung 52 minutes na? 1. Sige tayo makmakan. So nga, ito ay Hong Kong. Dito sa Hong Kong maraming mga pagkain na masasarap na kakaiba. Noodles dati kaya. Kaansang noodles. May pickled octopus, may pickled squid,
stir-fried fish cake, kimchi. Yan. Chicken. Wala na kinain niyo? Happy extra. Ipalpas ko lang 1 hour. Ha? Ipalpas ko lang 1 hour. Paano sila? Ayaw mo. Okay, Miss Bo? Dito din sa Taiwan Chicken Kitchen. Pakita ko sa inyo yung mga pagkain nila. May moose burger din dito. Masarap din yung burger nila dito sa moose burger. Hawaiian style. Marami iba-ibang mga ano. Tapusin ko lang ng 1 oras. Dapat kinukuha na mo yung mga chef, kung ano. Oo, dahil yung mga pagkain lang kanina tapos na. Para kahit pa paano dumadami yung ano mo, content mo. Oo naman, te. Pati yung mga pusa ko na nagpapasikat, pinapopost ko pa rin yung short video ko. Yan. Ito yung mga ito yung mga ano dito? Mga mooncake. Mooncake. The shop naman ng bilihan ng mga ibang pagkain. Mooncake na. Yan, mga mooncake, mga iba't ibang klase ng mooncake. Ito naman ang pinakasikat na ano din, tong kebab dim sum yan. Yan ang paborito ko. Ribs at saka yung chicken feet. Yan, mga steam na yan. Dim sum. Ito, dim sum. Yan. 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 Ate, anong saan tayo? Bibili kayo ng ano dyan sa ano? Para hindi, mami, hindi na ako dadaan dito. Diretso ka na dun, ate? May kape naman ako siya. Ang tingin mo, te. Tingin din ako din. Anong mabili? Tayo ng chicken, hindi naman tayo makakain. Pwede. Sa labas. Saan? Sa likod. Kasi mamaya tapos ang Bible study matulog ako. Anong oras mag-study yun? Tapos na yon. Anong oras na ba? 2:45 na. Wey, hindi ah. Anong oras mag-start? Umpisa pa lang. Isama mo na siya. Eh, doon na lang tayo sa dulo mamaya. Ay. Sama ka na lang, mas malamig doon din. 4 minutes na lang. Patapos na din ako. Pang ano ng oras. Kung matyaga ka dito sa YouTube, marami kang sahod. Pero kami na mga busy dito na paano-ano lang. Sumahod ka naman. Wala pa tayo, hintayin ko lang yung pin ko pero ipapadala na daw. Nag-message na sila. Magkano ang mga income? Magkano income ng mga Depende ate sa mga ano mo, mga dito ate, dito ka. Mag-ano ka doon. Mag-ano pa kami. Yan. Scan. Ito mga shop dito. Ito yung mga ano ng Chinese herbal. Mga dyan. Yan ang mga bulaklak. Bili. Ano, depende ate kung ano yung mga ginagawa mo. Kasi maraming mga, yung kailangan mong activities na para makaano ka sahod ka ng malaki. kumukota? Oo. Si Severina, malaki na kuha niya. Magkano na ako kanya? Tanungin na lang ka sa kanya. Mga egg. Nakakuha na siya. Kuha na siya, malaki. Oh.
Ito pa, ang ginagawa niya dito, malaki na pala nakuha. Mas malaki pa rin yung sahod tayo, ate, pero ano? Uy! Hindi kayo magbibigay sa ano? Palawan sa ibigay na natin. Ano yun, Den? Hindi ko may donation. Ay, sarap ng santol. Ano bilhin niyo, De? Ate, magkano yung glutinous flour mo? 10? Bili ako nito para gagawa ko ng tupig. Yung mga kaibigan ko na sabi ko, gawa ko ng tupig, magkuha kayo ng balat ng saging. ng dahon ng saging, sabi ko sa kanila, kukuha daw sila ng balat ng ano, ng saging. Sarap kaya ito. Mag-emperador ka? Para sa natin. Paggawa daw na rin ng tupig. Pabayaran ko sa kanila. Sabi ko naman sa mga kaibigan ko doon, doon sa ano, kuha kayo ng dahon ng saging. Hayaan mo, te, kuha kami mamayang gabi. Kaya silang kukuha ng saging. Dahon ng... Uy, ito ulaing pala, oh. Si Ate Lodi sana. Ayan ang laing na sinasabi. Hindi ko marunong yan, ate. Hindi ko marunong. Si Ate Lodi sana, masarap yung luto niya. Oo. Asan yung chichirya nila, ate? Ay, naku, chichirya na naman tayo, Joy Joy. 6 each. Doon sa kabila, ano? Dalawa sa kabila. Naman tayo sa kabila. Ito yung bilhin ko. Ano bibilhin mo? Ito bilhin ko. 吉麟高城太古廣場，隨時 tap 任你高。 Glutinous flour. Tignan mo dun, be. Doon na lang ako sa kabila yung bilhin ko. O talaga, ano ko yung gusto mo, be? Magbayad muna ako. Gagawa ako ng... Kape tayo mamaya. Kape? Pwede magkape doon? Baka hindi naman pwede.
Kung may kanta, Pag may kanta hindi pwede. mga-copyright pa te. Paano makaka-copyright? Kung yung mga ano, yung mga artist na kumanta, ayaw nilang maano yung mga kanta nila. Nakikisay sila ng revenue nila. Yung bang yung sasahurin makikisay sila. Ganon. Kung hindi mo maano, kasi mayroon doon na ano yung dapat gawin mo kung minsan gusto nila makipag-share, dapat i-change mo yung pack yung nandun or delete mo. Tara na! Nakabili na kami ng anong binili. Ako chicheria. Nakabili na kami ng tinapay. Kape. Bili yan sa mga pang ano din. Ano tayo, ano sa'yo? Sa ano market, sabi kayo. Bilhan ng mga itlog. Mga prutas. Oo, mga egg. Yan, ang daming mga fruit, mga gulay. Yan. Ito naman yung mga ano, gulay. Mga prutas. Yung mga bean sprout dun. Ito, sa labas. Yun yung mga ano, patatin mga frozen. Mga ano. Yun. Yung mga ano, mangga. Ito yung dispensary. Ang kapatid ko gusto yung pabili ng ganyan, masarap sabi niya sa pansit. Oo, masarap. Saan kami mga naghahanap? Tayway. Kasi itong magagayat. Yan ang gusto ng kapatid ko sa kabila. Kapatid ko din. Ano? Ganun yung gusto niya. Sige, bye-bye na po. Thank you for watching. Ito na po si Andy Sir. Nagsabing po this live. Bye-bye. Oo, masarap yun. Bye-bye. See you. Hindi ko alam, te. Sa Taiwan, sabi nga natin,